So syempre, freshly harvested yung ating makapuno. We will be making a very simple makapuno. And yung nakuha natin kanina, pili pie. Yung short crust na ibibigay ko sa inyo is a very simple recipe. Flour and salted butter lang. So naka-cubes na yung butter natin and it's softened. Hindi siya melted kasi pag sinabi mong melted, ibig sabihin nun may init na in-apply. And you cut in yung ating butter. Lalamasin mo siya para lahat ng particles ng ating flour ay mabalot ng ating mantikilya. And yung consistency na hinahanap natin with our crust is basically yung basta hindi siya nagka-crumble. You can definitely eyeball this. Ibig sabihin, pwede mo siyang tansyahin. Parang more or less yung ratio na sinusunod ko with this short crust recipe ay 1:2. 1 part ang ating butter, 2 parts of our all-purpose flour. Pag nakikita nyong medyo hindi nagka-come together yung ating dough, tapos nakuha nyo na yung ratio na tina-target ninyo, what you can do is add a couple of tablespoons ng ating cold water. You add in your first tablespoon, tapos imasa nyo ulit. Huwag nyo po siyang bibiglain kasi baka pag nasobrahan yan, mag-a-adjust ka na naman ng harina, mantikilya. So paunti-unti lang. Let's add another one. Importante po na cold water yung ilagay ninyo kasi mataas yung ratio ng ating mantikilya. So kapag medyo mainit, tapos nasa mainit kayong lugar, ang mangyayari, magme-melt yung mantikilya ninyo, mahihirapan kayong imolde. So yan, at this point, medyo namumuo na siya. Just to test lang. Ayan. So hindi na crumbly yung ating short crust. I-rest muna natin siya while we make yung ating filling. So lalagay ko muna siya sa ating bowl. I'll cover this with cling wrap and then set aside muna natin. Prepare na natin yung ating filling. And unahin ko yung ating natsambahan dito na pili nuts. So, roughly chop ko lang siya. Napakalaking bagay po na aware kayo doon sa kung anong meron doon sa paligid ninyo. Kagaya nito, it's not traditionally naman na naglalagay ka ng nuts with your pie, but since yung texture nito could definitely add value doon sa gagawin natin, why not, di ba? So for our filling, napaka-basic lang din ito. Sugar, yung ating shredded makapuno, and yung ating pili nuts. So lalagay ko lang din yung ating nuts muna para lang palalabasin lang natin yung oil na meron siya before we put in the 2 other ingredients. Since may light color na siya, add lang natin yung ating makapuno and yung ating sugar. You definitely have the option to add more liquid. Pwede kang maglagay ng milk. Other flavorings, pwede rin. At the very least, pwede kang maglagay ng water. But since gusto ko medyo mas thick and mas magkakadikit yung ating filling, antayin ko lang na mag-melt yung ating sugar para magkaroon siya ng body. So yan, nakikita ninyo, it's coming together. So we're basically just making a makapuno compote. By doing this, you're pretty much ensuring na yung inyong makapuno pie would last longer. So this is actually a preservation method that we use for fruits or crops na medyo mabilis masira. So when we cook it in sugar, napoprolong natin yung shelf life niya. So we'll just bring this to a boil. Actually, gentle simmer lang. And then, pwede na nating ilagay sa ating short crust. So habang pinalalamig natin yung ating filling, atin nang i-prepare yung ating pie crust. So chilled na siya. Siguro, kuha lang ako ng mga 3/4. And then iipitin ko siya sa cling wrap. Saka ko siya paninipisin. Depende sa inyo kung gaano kanipis yung
gusto ninyong pie crust, it's definitely your call. And ito rin yung siguro mga diskarte or recipe na hindi nyo kailangang magkaroon ng oven. Pag meron kayong siguro dalawang lutuan na mapagtatakip ninyo ulit, we can again mimic or gayahin yung environment na meron sa loob ng isang oven. So importante dito when you're putting yung short crust ninyo sa pan is you snug it. Make sure na fitted siya doon sa lahat ng corners or surface ng ating pan para hindi makatakas yung filling natin. And tusukin lang natin siya ng ating tinidor. This is to ensure na hindi siya mag-shrink. Hindi po kailangan tagos doon sa pinakababa yung butas niya. So lulutuin lang muna natin yung parang pinakailalim ng crust bago natin ilagay yung filling. Ang mangyayari kasi kapag hindi nyo siya niluto is magiging lubsak. Actually blind baking ang tawag dito kung oven yung gagamitin mo. But since wala nga tayo nun, this setup will do. Pwede na natin kunin yung ilalim ng ating tart. Ayan. And then of course yung ating filling. So again, just like yung ginawa rin natin kanina, we'll just snug it para mag-fit doon sa pinakadulo ng ating tart. Of course, yung ating tinidor. Ito kailangang tagos yung butas doon sa pinaka-crust natin kasi ginagawa natin to para magkaroon ng parang exhaust yung ating pie. Kasi pag hindi nyo siya nilagyan ng exhaust, kapag nag-steam yung loob ng ating filling, baka ma-deform or worse, mag-crack yung inyong pinantakip. Just like that, pwede na natin siyang ilagay doon sa ating makeshift oven. So bibigyan lang natin ito siguro mga 25 minutes and then check natin kung ano na yung estado ng ating pinakaibabaw.